Inakala nila na palaboy ang isang gusgusi na ginang. Subalit napahiya sila nang sunduin ito ng mga anak nito. Magandang araw sa inyo mga kaserye. Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang Dahil sa Labis na Kabaitan. Nanlalamig at nanginginig ang katawan ni Cora nang may makita siya sa bulsa ng pantalon ng kanyang asawa. Balak niyang maglaban ng araw na iyon. Kaya isa-isa niyang tiningnan ang damit ng kanyang asawang si Mark, pati na ang pantalon nito. Ngunit ganoon na lamang ang gulat niya nang may makita siyang damit panloob na kulay pula. Ang malala, alam niyang pambabae iyon at hindi sa kanya. Diyos ko, tanging nasambit niya dahil parang umurong ang kanyang dila ng mga oras na iyon. Sobrang matamlay ni Cora hanggang sa gumabi na. Hindi rin siya agad natulog dahil hinihintay niya ang asawang si Mark na makauwi. Saktong alas 8 ay dumating na nga si Mark at gulat na gulat pa ito nang makita siyang nakaupo sa kama at sobrang seryoso ng mukha. Oh, Cora, akala ko tulog ka na. Bakit hindi ka pa natutulog? Tanong agad nito sa kanyang asawa. Ngunit imbis na sumagot ay isang matalim na tingin ang iginawad niya dito sa kainilapag sa kama ang damit panloob babae. Kitang-kita ni Cora ang pagkabigla ni Mark at para bang nagtatanong ang mga mata nito kung paanong napunta iyon sa kanya. Hindi sa akin yan. Kanino yan, Mark? Naisatinig pa rin ni Cora sa kabila ng panlalamig ng kanyang sistema. Hindi ko alam. Saan mo ba nakuha yan? Baka naman sa'yo yan, Cora, at nakalimutan mo na lang. Huwag mo nga akong pinaglololo ko, Mark. Kanino yan? Hindi ko nga alam. Huwag mong sabihin na sinadya mo lang talagang huwag matulog hanggang ngayong oras para lang itanong sa akin yan. Ngayon pa lang, wala ka nang mapapala dahil sasabihin ko sa'yo na wala akong alam. Sige na, matulog ka na. Walang alam? Pwede ba, Mark? Hindi lang naman tong unang beses na may nakita ko sa mga gamit mo eh. Isa pa, hindi mo rin tumatatanggi dahil nakuha ko to mismo sa pantalon mo. Ngayon mo sabihin sa akin wala kang babae, ha? Babae? Alam mo, masyado ka na ng paraning dito sa bahay. Kung ano-ano na lang binibintang mo sa akin, Cora, tigil mo na yan. Hindi to pambibintang, Mark. Ilang beses na rin kitang nahuli pero nagbulag-bulagan ako. May mga mensaheng pinapadala sa cellphone mo. At hindi lang yun basta-basta mensahe. Alam kong galing yun sa babae mo, Mark. Kailan mo pa ako niluloko, ha? Pwede ba, Cora? Hindi kita niluloko at wala akong babae. Pagod ako, ha? Huwag mo akong simulan. Ilang sandali pa'y nagring naman ang cellphone ni Mark at doon na napatitig si Cora. Sino yung tumatawag? Kumpare ko. Kumpare mo? Ganitong oras tumatawag pa rin? Alam mo, Cora, nakakarindi na yung paghihinala mo. Itigil mo na yan. Titigil lang ako, Mark, kung sasagutin mo ang tawag para malaman ko kung talagang kumpare mo nga yan. Pagod nga ako, sabi eh. Tiyak ko namang magyayaya lang to ng mag-ino. Hindi pa man natatapos ni Mark ang balak na sasabihin ay mabilis na sinunggaba ni Cora ang kanyang cellphone at sinagot ang linya. Do'y isang boses babae ang nasa kabilang linya. At tinatanong pa nito kung nakauwi na daw ba si Mark sa asawa nitong si Cora. Doon na inihagis ni Cora ang cellphone. Dahilan para magalit si Mark at agad siyang sinampal. Punyemas ka talaga, Cora. Kahit kailan sakit ka sa ulo. Bakit mo inagis ang cellphone ko, ha? Nababaliw ka na ba? Hindi ko yun ihagis ng walang rason, Mark. Narinig ko yung babae sa kabilang linya. Kaya ano ngayon? So, totoo nga, may babae ka. Alam mo, Cora, kasalanan mo rin naman to eh. Kung sana inayos mo lang sarili mo, hindi ako maatim na maghanap ng iba. Nakakapagod ka na. Talaga ba?
lahat ginawa ko para sa'yo, Mark. Tapos sasabihin mo lang sa akin na nakakapagod ako. Ah, basta huwag ka nang makialam. Gusto mo bang malaman? Ha? Gusto mong malaman ang mga anak natin? Tungkol dito? Gusto mo silang mawala ng ama? Talaga? At ikaw pa talagang may ganang magsabi niyan? Bakit parang ako ang tinatakot mo? Ha, Mark? Ikaw ang nagloko sa ating dalawa. Ano naman ngayon? Wala ka na doon, basta manahimik ka na lang kung gusto mong pang uwian kita dito sa pamamahay na to. Nagpantig ang tainga ni Cora sa narinig. Hindi siya makapaniwalang si Mark pa ang may ganang magalit, gayong ito naman talaga ang may kasalanan. Marami pa silang palitan ng salita. Hanggang sa parehas nang nagtaasan ang kanilang mga boses, dahilan para magising ang mga anak nila, isa't isang nagsipunta sa kanilang silid. Kitang-kita ng tatlo na sinasaktan na ni Mark si Cora, kaya doon na sila umawat. Pa, tama na po. Bakit mo po sinasaktan si Mama? Awat ng panganay nilang si Cyrus. Tanungin niyo yung mama niyo. Sana pala hindi na ako umuwi dito kung ganitong eksena lang naman palang aabutan ko. Visit? Wika nito at dali-dali nang umalis. Hindi na rin pinigilan pa ni Cora ang asawa dahil ramdam na ramdam niya ang pananakit ng kanyang katawan dahil sa ginawa nito. Inalalaya naman siya ng tatlo niyang anak na si Cyrus, Athena at Leia. At tulad ng kanyang inaasahan, mapupuno siya ng tanong kaya wala na rin siyang nagawa kundi sabihin dito ang totoo. Hayaan mo na po si Papa Ma. Nainis lang po ako kapag naaalala kong eksenang naabutan namin kanina. Saad ni Cyrus. Maging si Althea at Leia ay hindi rin maiwasan ang kanilang galit sa amang si Mark. Saksi kasi sila kung gaano kabait si Cora. Kaya hindi sila makahanap ng dahilan kung bakit nakuha pa ni Mark na lokohin ang butihing ina. Lumipas ang ilang araw ay hindi pa rin umuwi si Mark sa kanilang bahay. Gusto niya itong tawagan pero hindi niya magawa dahil alam niyang nasira ang cellphone nito. Hindi na rin naman naghahanap ang mga anak niya sa kanilang ama dahil galit pa rin ang tatlo dito. Hanggang isang araw, nasa sala noon si Cora at abalang naglilinis nang biglang dumating si Mark. Parang nawala ang tinik sa kanyang dibdib nang makita ang asawa doon. Mark, mabuti naman at nakauwi ka na. Pero hindi siya nito tinugon. Dire-diretso lang ito sa taas patungo sa kanilang silid kaya sinundan niya na rin ito. Mark! Mark! Pagtawag niya dito. Nang mabuksan niya ang pinto ng kanilang silid ay naabutan niya ang asawang si Mark na nag-aal sa balota na. Mark! Anong ibig sabihin nito? Ba't ka nag-iimpake? Aalis na ako sa letching pamamahay nito, Cora. Ano? Pero bakit? Paano ako? Paano naman kami ng mga anak mo? Alam mo, kung di ka lang sana masyadong nega at hindi mo na pinagtuunan ng pansin ang hinala mo, edi sana maayos pa tayo ngayon. Diyos ko naman, Mark. Ano pang gusto mo? Pumayag ako na may iba kang babae? Yun na nga! Naiibang ka na ba? May mga anak tayo. Kung kailan naging tatlo ang anak natin, saka ka naman ang bababae. Kaya nga alis na ako dito. Mark naman, mas pipiliin mo pa talaga yung kabit mo kaysa sa akin na asawa mo. Sa amin na pamilya mo. Ayan, yan ang dahilan kung bakit ng babae ako. Masyadong nakakarindi ang boses mo, ang sakit sa ulo. Pagkasabi nga nito ay dali-dali na nitong kinuha ang malet at umalis. Nagawa pa siyang sundan ni Cora para sana ipigilan. Pero parang wala nang naririnig si Mark at nagtuloy-tuloy na sa pag-alis. Wala namang ibang nagawa si Cora, kundi ang mapaiyak dahil mas pinili ng kanyang asawa na sumama sa kabit nito kaysa manatili sa kanila. Nang malaman naman ito ng kanyang mga anak ay mas lalong nagalit ang mga ito sa kanilang ama. Pilit naman niyang sinasabi na huwag magtatanim ng kahit anumang sama ng loob kay Mark dahil ama pa rin nila ito. Pero umiling lamang si Cyrus. Hindi, Ma.
Isa siyang lalaking walang paninindigan. Mas pipiliin niya talagang sumama sa babae niya kaysa ang makasama tayo. Isa lang po ang naiisip kong dahilan kung bakit gano'n na lamang kagustuhan niyang malayo sa atin. Hindi niya po tayo mahal. Cyrus, anak, huwag mo namang isipin yan. Mahal kayo ng papa niyo. Marahil may nagawa man siyang kamalian, pero papa niyo pa rin siya. Ma, hindi niya na po tayo kinikilalang pamilya. Kaya ganoon rin po ang gagawin natin sa kanya. Ramdam na ramdam ni Cora ang pagkasuklam sa boses ni Cyrus. Kaya napailing na lamang siya. Malalaki na ang kanyang mga anak. At kahit ano pang gawin niyang pagtatanggol niya kay Mark ay hindi niya magawa. Ngunit kahit na ganoon pa man ay pinili nilang ipagpatuloy pa rin ang buhay. Hindi na rin nagpapadala si Mark ng pera. Kahit para na lang sana sa allowance ng kanilang mga anak, kaya doon na nag-isip-isip si Cora ng paraan para mabuhay pa rin ang tatlo niyang anak. Di ko na nga alam ang gagawin ko, Mari. Natitirang pera ko sa bangko. Kinobra ko na kanina para sa ilang bayarin sa bahay, tubig, kuryente, pagkain at allowance ng tatlo kong anak. Wala na akong pera. Hindi ko na alam kung sana naman ako hahanap ng perang ipagtutustos sa pang-araw-araw namin. Kuwento ni Cora sa matalik na kaibigang si Pina isang araw nang dumalaw ito sa bahay niya. Sensya ka na talaga, Mari, ha? Gustuin ko mang tumulong pero wala rin kasi talaga akong kakayahan eh. Walang wala din ako dito. Alam mo namang sahod lang din ni Mister ang inaasahan ko. At madalas pang delayed. Ayos lang yun, Mari. Naiintindihan naman kita eh. Wala na ba talagang paramdam si Mark sa'yo? O kahit sa mga bata man lang? Wala daw eh. Nang tanungin ko naman sina Cyrus, Athena at Leia, wala din daw paramdam ang papa nila. Sinabihan na nga ako ni Cyrus na itigil na ang pag-iisip kay Mark eh. Naipunto naman din siya. Ay, may mga isip na talaga ang mga anak ko, Mari. Hindi ko na sila mapipigilan pa kung anong gusto nilang gawin at isipin. Mabihira. Nakakaloka din yung asawa mo, ha? Ang lakas ng loob ng babae, pero may kasalanan ka rin naman, Mari. Masyado kang maluwag sa kanya, eh. At kahit may mga nahahalata ka na, iniignora mo lang. Kung ako yan, ako. Unang duda ko palang wala ng lusot. Marami pang ang napag-usapan ng dalawa. Hanggang sa mapagpasyahan ni Pina na umuwi na. Sa tinagal din ay mas lalong nahirapan si Cora sa pag-iisip at pagbabudget ng kaunting perang natitira sa kanya. Sinubukan niyang maghanap ng trabaho, pero hindi pa rin sasapat iyon. Suhisyon naman ni Cyrus na huminto na muna siya sa pag-aaral. At si Athena at Leia na lang ang magpatuloy, bagay na hindi sinang-ayunan ni Cora. Doon na nga pumasok sa isipan niyang ideyang mangibang bansa upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Ma, bakit pa po kayo lalayo? Pwede naman po dito. Hinto na lang po ako. Total, nasa sekundarya naman na po ako eh, kaya kaya ko na pong maghanap ng trabaho. Wika pa ni Cyrus na hindi sang-ayon sa ideya ng ina na mangibang bansa na lamang. Di pwede, anak. Bawal kang kuminto. Walang hihinto kahit isa sa inyong tatlo. Igagapang ko ang pag-aaral nyo. Kakayanin natin to kahit wala nang papa nyo. Pangarap ko magkaroon kayo ng magandang buhay at kinabukasan. Kaya gagawin ko to para maging posible yun. Sana naintindihan nyo ko. Ramdam naman ng tatlo na wala na talagang makakapigil sa desisyon ng kanilang ina. Kaya wala na rin silang nagawa, kundi ang suportahan iyon. Sige po, Ma. Mag-iingat po kayo doon, ha? Isa lang po ang mapapangako namin lahat dito. Napagbubutihan po namin ang pag-aaral para hindi po masayang ang sakripisyo mo sa ibang bansa. Wika ni Athena. Noon nga'y isa-isa nang niyakap ni Cora ang kanyang mga anak. Mahirap man para sa kanya na malayo sa tatlo, pero dahil kailangan niyang kumayod at tiisin ang pangungulila, itinuloy niya ang kanyang plano.
Bago umalis ng bansa ay ibinilin muna ni Cora ang tatlong anak sa kapatid niyang kapitbahay lamang din nila. Pumayag naman ang mga ito kaya kahit papaano ay naging kampante din siya. Nasa ibang bansa na si Cora at sobrang nahihirapan siya sa unang mga linggo niya doon. Nagpapasalamat na lamang din siya dahil mababait ang kanyang mga amo. Kaya hindi siya masyadong nahihirapan sa kanyang mga trabaho. Nang dumating naman ang unang sahod niya ay balak niya sanang ibigay sa tatlong anak ang kabuuan niya nang nauna nang tumawag ang kapatid niyang si Betty. Hello, Cora. Panimula nito sa kabilang linya. Oh, Betty. Napatawag ka. Kumusta kayo dyan, mga anak ko? Kagagaling ko lang sa bahay niyo. Wala pa ang mga anak mo, nasa eskwela pa. Maayos naman kami dito. Ikaw ba dyan? Eto. Nangungulila pa rin. Pero maayos naman sa awa ng Diyos. Bakit ka nga pala napatawag? Tatawag na sana ako kay Cyrus eh. Pero sabi mo nga, wala pa sa bahay kaya mamaya ako na lang siya tatawagan. Oo, mamaya na lang. Cora, sahod mo ngayon, di ba? Nabigla naman ang ginang dahil alam na alam ng kapatid niyang si Betty ang mismong araw ng sahod niya. Oo, sahod ko ngayon, Betty. Yan ang dahilan kung bakit sana ako tatawag sa panganay ko eh. Ganun ba? Kasi Cora, yan din sana ang dahilan kung bakit ako napatawag sa iyo eh. Bakit, Betty? May problema ba? Medyo. Ayoko naman sanang gawin to dahil syempre, unang sahod mo yan at alam kong may nakalaan na para dyan. Kaya lang wala na talaga kasi akong ibang malalapitan eh. Di na rin ako magpapaligoy-ligoy pa. Cora, pwede ba akong makahiram ng kahit 5 mil? Pangako, babayaran agad kita kapag may sahod ng asawa ko. Bibigay ko direkta kay Cyrus. 5 mil? Ay, oo, may extra pa naman ako siguro dito. Sobra naman itong ipapadala ko sa mga anak ko eh. Sige, sa'yo na itong 5 mil. Isign ko na lang ang pagpapadala ha sa pangalan ni Cyrus. Ako na rin ang magsasabi sa kanya na sa'yo ang 5 mil. Naku, maraming salamat talaga, Cora ha. Pangako, babayaran agad kita. Naku, wag na, Betty. Ano ka ba? Kapatid naman kita, hindi na tayo iba sa isa't isa. Pasasalamat ko na lang yan sa'yo dahil binabantayin mo rin ang mga anak ko. Talaga? Ayaw mo nang pabayaran ng 5 mil? Oo naman, wag na. Salamat talaga, Cora, ha. Sobrang salamat. Nga pala, anong oras mo maipapadala ang pera? Ngayon ko na ipapadala. Ang amo ko nang magpapadala, Betty. Hindi kasi ako makalabas dito eh. At sila naman ang nagsabi na sila nang magpapadala ng sahod ko dyan sa Pilipinas. Pag natanggap ni Cyrus ang mensahe ko, saka pa lang makukuha ang pera. Ganun ba? O sige, pupuntahan ko na lang mamaya si Cyrus sa bahay niyo, Cora. Salamat ulit ha. Ingat ka dyan. Wika nito at pinatay na ang linya. Ilang oras lamang din ang lumipas, ay muli nang tinawagan ni Cora ang anak na si Cyrus. Sinagot naman ito agad ang linya. Hello ma, pasensya na po ha. Nasa klase pa kasi ako kanina kaya di ko po nasagot ang tawag nyo. Hinging paumanhin niya dito. Ayos lang anak. Nasabi nga ni Auntie Betty nyo na wala pa kayo sa bahay. Nga pala, anak, kumusta ka na dyan, mga kapatid mo? Palabas na po ako ng paaralan ma. Sa labasan ko na lang po sila hintayin. O sige anak, nga pala, nagpadala na ako ng pera dyan. Naisend ko na rin sa iyong resibo. Natanggap mo na ba? Di ko pa po natingnan ma. Kakahawak ko lang po kasi ng cellphone ko eh. Kukuhain ko na lang ko po. Pag nandito na po sina Athena at Leia. Magkano po ba yon? 30 million anak lahat. Ang 5 mil ibigay mo kay Auntie Betty mo. Kay Auntie po? Oo, tumawag kasi siya sa akin kanina. Nahihiram ng 5 mil, babayarin niya na lang daw kapag nakasahod ng asawa niya. Eh, kapatid ko naman. Bilang siya din ang binilinan ko sa inyo. Pinigay ko na at di ko na pinabayaran. Sige po ma, pero ma, baka wala na po kayong pera dyan ha.
Ayos lang, anak. Mahihintayin pa naman ako sa katapusan eh. Basta, magpapadala ulit ako sa inyo sa katapusan. Tatawag ulit ako mamaya ha, kapag nakuha mo ng pera. Opo, ma. Salamat po. Ingat po kayo dyan lagi. Kayo din, anak. Kahit papaano'y nawawala ang pangungulila ni Cora sa mga anak kapag natatawagan niya ang mga ito. Dumating muli ang sahod ni Cora. At ganoon pa rin. Tinawagan siyang muli ni Betty para manghiram ulit ng pera. Hindi niya naman matanggihan ito dahil kapatid niya ang nanghihingi. Kaya pinapadalahan niya ito at isinasama sa budget ng kanyang mga anak. Ngunit nang nasundan at nasundan pa ang ganoon ay tumatawag na ito hindi para manghiram, kundi para manghingi na ng kung ano-ano kay Cora. Cora, malapit ng kaarawan ng pamangkin mo. Sagutin mo na ang cake at pa-ice cream niya. Sige na. Pilit pa ni Betty kay Cora. Talaga ba? Ako, ibati mo ako sa pamangkin ko ah. Sige, ako na ang sasagot sa cake at ice cream. Kasya na ba itong 3,000? 3,000? Diyos ko naman, Cora, kulang pa nga yan sa cake eh. 4 na tire kasi ang gusto ng pamangkin mo at medyo mahal. Gawin mo ng 5,000 kasama ng ice cream eh. 5,000? Naku, may prom daw kasi ang 3 kong anak eh. Kaya medyo kakapusin ako ngayon. Pero hayaan mo, Betty, may naipon naman ako. Eto na lang munang papadala ko para sa kaarawan ng pamangkin ko. Sa susunod na lang ako mag-iipon. Talaga, tiyak na matutuwa ang pamangkin mo nito, Cora. Salamat ha. Total, ikaw naman ang nag-ako noon. Itatanong ko na lang din sana kung kailan mo maipapadala ang pera. Kailangan kasi ng down payment doon para sa pag-order ng cake. O sige, bukas. Isasabay ko na lang sa pagpapadala kina Cyrus. O sige, Cora. Salamat ulit. Huli nitong wika at pinatay na ang linya. Ngunit ang panghihingi ni Beth kay Cora ay nasundan pa ng nasundan. Naumabot na sa puntong wala nang natitira sa kanya ay ayos lang para lang maibigay sa mga mahal niya sa buhay. Sa tinagal ay hindi lamang din si Betty ang panahihingi sa kanya, kundi pati na rin ang iba niyang mga kapatid na para bang siya na ang bumubuhay sa pamilya nito. Pati na rin ang nakakatanda niyang kapatid na si Wilson. Ay panay na rin ang hingi kay Cora, lalong-lalo na noong malapit ng manganak ang asawa nito. Nawalan kasi ng trabaho si Wilson, kaya wala itong ibang nilapitan kundi si Cora. Anak, Cyrus, magpapadala ako dyan ha, 50,000, sa inyong 30, kay Auntie Betty mo ang 5. Ha? At ang natitirang 15,000, ibigay mo sa Uncle Wilson mo. Darating sila dyan bukas para kuwain ang pera. Pagbibigay alam ni Cora sa anak na si Cyrus nang tawagan niya itong muli. Po, ang laki naman po nang ibibigay mo sa kanila, Mama. May ipon pa po ba kayo dyan? Ipon ko nga yung 15,000, anak. Pero tanawagan ko naman ang Uncle Wilson mo eh. Si Uncle po. Bakit? Eh yun, nangihingi ng tulong dahil mga anak na daw ang asawa niya. Nawalan kasi ng trabaho ang uncle mo, kaya sa akin na muna siya lumapit at nanghiram. Nanghiram o baka naman ang hingi? Cyrus, ano ba yung pinagsasabi mo? Hiram yan. Pero dahil kapatid ko naman ang Uncle Wilson mo, kaya ibibigay ko na lang. Dahil nga dooy, napairap na lamang si Cyrus sa kanyang mata. Hindi niya na kayang pang-aabuso ng mga kapatid ng ina sa ginang. Dahil lamang hindi ito tumatanggi sa kung ano ang hingi nila. Manaman, mag-iisang taon na pong walang trabaho si Uncle Wilson. Tapos ngayon na binuntis niya ang asawa niya, ikaw pa ang mamamoblema. Grabe naman po yan, ma. Hindi na po yan hiram eh. Simpleng paghingi ng tulong dahil buwan-buwan po. Kada sweldo niya ay nakaabang sila lagi. Inaabusan na po nila kayo, ma. Cyrus, ano ka ba? Huwag ka nga mag-isip ng ganyan, anak. Baka kapag narinig ka ng auntie at uncle mo, sumama pang loob nila sa'yo. Wala na po akong pakialam, ma. Hindi ko na po kasi kaya na ginaganyan nila kayo eh. Porkit di po kayo tumatanggi. Wala naman po masamang magbigay, ma. Pero may limitasyon naman po ang pagtulong. Huminga din po kayo minsan.
Para kasing cargo mo na kaming lahat eh. Anak, hanggat kaya kong tumulong, tutulong ako. Para saan pat naging kapatid nila ako kung hindi ko sila matutulungan, di ba? Kaya kanila inaabuso dahil laging oo ang sagot mo. Huwag mong sabihin na kapag nakapanganak ng asawa ni Uncle, manghihingi ulit sila sa'yo ng panggatas at pang-diaper ng anak niya. Manaman, kung hindi mo nakikita at napapansin, pwes ako pansin na pansin ko. Inaabuso ka po nila. Akala siguro nila masarap ang buhay mo dyan sa abroad eh. Rinig ni Cora ang mahinang paghikbi ni Cyrus sa kabilang linya. Gusto niyang isipin na nagmamalasakit lang ang anak sa kanya. Pero ayaw niya din namang pagdamutan ng kapatid gayong alam niya sa sarili niya na kaya niyang makatulong. Anak, naintindihan kita at ang punto mo. Pero ayoko namang magdamot sa mga kapatid ko. Alam kong ramdam mo rin yan kay Athena at Leia, di ba? Kaya sige na, huwag na nating pagtalunan to. Pinal nitong wika. Wala na ring nagawa pa si Cyrus at hindi na lamang umimik. Ngunit ang sinabi ng binata niyang anak na nanghingi at hihingi pa muli ang mga ito kay Cora ay napatunayan niya ng binata. Dahil kahit pang diaper at pang gatas ng sanggol na anak ni Wilson ay hinihingi pa ng mga ito kay Cora. At sa muli, wala pa rin palya si Cora sa pagpapadala at pagbibigay sa mga ito. Bagay na lalong ikinainis ni Cyrus. Ma, hayaan mo naman po silang tumayo sa kanilang mga sariling paa. Si Uncle Wilson mukhang wala na pong balak na magtrabaho eh dahil nandyan ka naman. At nagbibigay 2 beses sa 1 buwan. Hindi na nga napigilan pa ng binata na sabihin sa ina ang kanyang saloobin. Bukod sa awang nadarama niya sa ina ay naiinis din siya dahil para itong bulag na walang nakikita at walang nararamdaman sa kanyang paligid. Cyrus, ano ba? Ayan ka na naman, hindi kita tinuruang maging madamot ha? Kung magdadamot ka lang din naman, bakit sa Uncle Wilson mo pa? Giit ng ina na mahahalatang galit na rin ng mga sandaling iyon. Ma, wala po akong masamang punto. May mga sarili na po silang pamilya. Ginawa nila yan kaya responsibilidad po nila yan, hindi sayo. Sapat na yung nakatulong ka ng ilang beses, ma. Pwede ba, Cyrus? Ano bang nangyayari sayo? Huwag kang ganyan. Bahala ka, ma. Pagod na po ako sa kakasabi sa'yo. Iyon lang at hindi na ito umimik pa. Cyrus! Cyrus! Ma? Ang boses ni Athena ang kanyang narinig sa kabilang linya. Ipinasa pala ni Cyrus ang cellphone sa kapatid nitong babae. Athena! Anak! Nasaan ang kuya Cyrus mo? Nandito po, ma. Ayaw ka pong kausapin. Diyos ko, ano ba nangyayari sa kuya mong yan? Sige na, kung ayaw niyong kuwain ang perang ipinadala ko, sa pangalan mo na lang ipapadala ko ang pera. Opo, ma. Salamat. Pero, ma. Oh, bakit anak? May punto naman po kasi si kuya eh. Maski kami nag-uusap na rin dito, maling-mali po talagang ginagawa nila. Para na silang umaasa sa'yo eh. 3 na nga kaming tinataguyod mo dito, dumagdag pa ang pamilya nila. Baka mamaya niyan mamihasa na po sila at makalimutan nila na ang kumayad dahil nagbibigay naman po kayo. Huwag niyo po sana mamasamain, ma ha. Pero nagmamalasakit lang po kami sa'yo. Kami ni na Kuya Cyrus at Leia. Alam po kasi namin ang hirap nyo dyan. Nahirap na hirap na po kayo dyan. Tapos kung makahingi at makapagdiman pa sila ay wagas. Mahabang wika ni Athena. Napabuntong hininga naman si Cora dahil pati si Athena ay ganoon rin pala ang sasabihin. Kayo ha, nawala lang ako dyan, ganyan ang mga ugali nyo. Ayos lang yun mga anak. Kapag naman wala akong maibigay, tatanggi naman ako eh. Pero ngayon na meron pa, magbibigay ako anak. O sige na.
Ayaw ko nang pahabain pa ang usaping to. Tatawag ulit ako mamaya kapag naipadala ng pera. Mag-iingat kayo dyan, mga anak. Paalam niya dito. Alam ni Cora na masama ang loob ni Cyrus sa kanya. Pero hindi na rin kayang tiisin ang mga kapatid sa tuwing nagmamakaawa ang mga ito na humingi ng tulong sa kanya. Hanggang isang araw, kakatapos lamang ni Cora noon sa mga gawaing bahay. At matutulog na sana nang biglang magring ang kanyang cellphone. Nang makitang kapatid niyang si Wilson ang tumatawag ay sinagot niya ito. "Hello, Cora. Naabala ba kita?" Panimula nito sa kabilang linya. "Hindi naman, Wilson, pero patulog na ako. Gabing-gabi na kasi dito eh." "Ay, ganun ba? Sige, matulog ka na lang muna dyan. Huhupa naman siguro tong galit at sama ng loob ko bukas." "Galit? Bakit? Anong nangyari?" "Ay, ang magaling mong panganay eh. Kanina kasi pumunta ako sa bahay nyo. Para sana'y mangutang ng bigas. Ayun, nagalit bigla sa akin. Sinabihan pa ako ng responsable dahil hindi ko daw mabuhay-buhay ang sarili kong pamilya." "Sinabi ni Cyrus yon?" "Oo, Cora. Nako, kung hindi mo lang talaga anak yun, nasuntok ko na yun yung bastos. Parang mali na ang paglaki nila nang nawala ka eh. Yun naman ganyan si Cyrus dati. Tsaka, alam mo naman diba na wala akong trabaho? Sino pa bang lalapitan ko?" "Diyos ko, ang batang yun talaga. Pasensya ka na, Wilson, ha." "O siya, huwag kang mag-alala, kakausapin ko si Cyrus bukas. Bukas ko na siya kakausapin at tiyak nasa paaralan pa yun ngayon. Pagpasensyahan mo talagang anak kong yun." "Pagsabihan mo yun, Cora, ha. Hindi ko na nagugusto ng tabel ng kanyang dila. O siya, matulog ka na dyan." Wika nito at agad pinatay ang linya. Nasa po naman agad ni Cora ang kanyang noo dahil namomroblema siya sa anak na si Cyrus. Kinabukasan ngay umaksyon naman siya agad at tinawagan si Cyrus. Pero nakailang ring na lamang siya ay hindi pa rin ito sinasagot ang linya. Batid naman niyang gabi na sa Pilipinas ng mga oras na iyon. At paniguradong nasa bahay ng tatlo niyang anak. Nang wala kang sumagot ay sinubukan niyang tawagan si Athena. Nakadalawang ring pa siya nang sagutin ito ang tawag. "Ma," simula nito. "Athena, anak, nasa bahay na ba kayo?" "Opo, kaming tatlo." "Mabuti. Nasaan ang Kuya Cyrus mo?" "Nandito po, Ma. Kumakain po kami ng hapunan." "Ganun ba? Bakit daw kamo hindi niya sinasagot ang tawag ko?" Ilang segundo ding hindi nakaibig si Athena kaya muli siyang nagsalita. "O siya, di ko na siya pipilitin. Speaker mo na lang, anak, para marinig ng kuya mong mga sasabihin ko." Iyan naman agad ang ginawa ni Athena. Kaya doon na sinabi ni Cora ang lahat, lalong-lalo ng pagsusumbong ni Wilson sa kanya. Pinagalitan na nga nito hindi lang si Cyrus kundi maski na rin si Athena at Leia. Dahil kinakampihan ng mga ito ang kanilang kuya Cyrus. "Ma, makinig naman po kayo sa amin. Hindi po ganoon ang nangyari. Pumasok lang po kasi diretso si Uncle at biglang kumuha ng bigas. Saka na siya nagsabi na nasa labas na siya. Siyempre si kuya, di na nakatiis kaya sinagot na niya. Sinabihan pa nga niya kaming walang mararating." Sumbong ni Athena. "Athena, pati ba naman ikaw, anak? Marahil masama lang ang loob ng Uncle Wilson niyo dahil sa mga sinabi niyo sa kanya. Humingi kayo ng tawad sa kanya, mga anak, ha?" "Ma naman." "Athena, dapat may respeto pa rin kayo sa nakakatanda sa inyo. Kailangan niyong humingi ng tawad. Iintindihan niyo ba ako?" Nasunod naman ang gusto ni Cora dahil humingi nga ng tawad ang tatlo kay Wilson. Pero kasabay noon ay unti-unting paglayo ng kanilang loob sa sarili nilang ina. Kapag tumatawag si Cora sa bawat isa sa kanila ay nawala na ang gana at pagkamis. Bawat pag-uusap at tila may kaakagibat na pagmamadali at para bang ayaw nilang kausap ang ina ng matagal.
wala na rin siyang natatanggap na update mula sa pag-aaral ng mga ito. Hanggang sa wala na silang ideya kung ano na ang kalagayan ng kanyang mga anak, bagay na labis niyang iniiyakan araw-araw at gabi-gabi. Ngunit sa kabila niyon ay hindi pa rin natigil ang pagtulong niya sa kanyang mga kapatid. Ang perang para din sa tatlo niyang anak ay sa kapatid niya ng si Betty pinapadala. At ito na ang bahalang magbigay kina Cyrus. "Nibigay ko na kay Cyrus ang pera, Cora," saad pa ni Betty sa linya. "Wala man lang ba siyang sinabi?" "Wala eh." Iyon pa lang ay masakit na para sa ginang. Madalang na nga lang siyang kausapin ang kanyang mga anak, wala pa siyang ideya kung kumusta na ba sila. Hanggang sa nakapagtapos na nga ang kanyang mga anak sa sekundarya. At sumunod ngayon ay nakapagtapos na rin sa kolehiyo. May kanya-kanya na rin silang trabaho at masasabi niyang maganda na ang buhay nila dahil na rin sa mga larawan na nakikita niya sa social media ng mga ito. Doon na nga niya napagpasyahang umuwi na sa Pilipinas, makalipas ang ilang taong pagkayod. Ang dahilan lang naman kasi niya kung bakit siya nag-ibang bansa ay para sa tatlo niyang anak. At ngayon na may mga magagandang karera at buhay na ang mga ito, ay oras na din para umuwi siya at makapagpahinga. Pinadalhan niya pa ng mensahe si Cyrus at Tina at Leia upang ipaalam na uuwi na siya pero walang tugon mula sa mga ito. Hindi na rin siya nabigla nang hindi niya makita ang kanyang mga anak sa airport. At nagbabaka sakaling maabutan niya ang mga ito doon. Ngunit pagdating niya sa kanilang tahanan ay nakakandado na ito. Wala na rin ang mga gamit ng kanyang tatlong anak sa mga silid nila. Marahil ay nagkanya-kanya na rin ang mga ito dahil maganda na ang buhay nila. Labis-labis na kalungkutan ang nadarama ng ginang ng mas sandaling iyon. Doon niya napagtanto na hanggang ngayon ay galit na galit pa rin ang anak niya sa kanya. Mabuti na lamang at nandiyan pa ang kanyang mga kapatid para siya ay samahan. Kahit papaano ay nawawala ang lungkot niya. Pero tulad ng dati, noong nasa ibang bansa pa siya ay panay pa rin ang hingi ng mga ito sa kanya, lalong-lalo na si Wilson. "Cora, may 1,000 ka ba dyan?" Wika ni Wilson nang makadalaw ito sa kanya. 1,000? "Oo, meron, Wilson. Bakit?" "Pwede bang makahiram? Wala na kasing gatas ang anak ko eh." "O sige, teka lang at kukunin ko ang pera sa pitaka ko." Ngiti niya rito. Hanggang sa nasundan pa at nasundan nga muli ang panghihingi nito sa kanya. At imbis na ang plano niyang makapagpatayo sana ng negosyo sa pag-uwi niya sa Pilipinas ay hindi na nangyari pa. Hindi kasi siya makatanggi sa kanyang mga kapatid sa tuwing hihingi ang mga ito sa kanya ng tulong pinansyal. Hanggang sa hindi na nga niya namalayang naubos na ang perang naipon niya. At isang araw habang nag-aalmusal sila ay biglang dumating ang kapatid niya si Wilson. "Cora! Cora!" pagtawag nito sa kanya. "Oh, Wilson, bakit? May pera ka ba dyan? Taas kasi ng lagnat ng anak ko, isusugod namin sa ospital." "Pinainom niyo na ba ng gamot?" "Oo, pero hindi pa rin bumababa eh. Ano, Cora? May pera ka ba dyan?" "Ako, Wilson, pasensya na. 1,000 na lang kasi ang pera ko eh. Tinitipid ko rin yan dahil wala na talaga akong extra dito. Hindi na muna kita matutulungan, Wilson, ha." "Pambihira naman, no? Kung kailan mas kailangan ko ng tulong, wala ka namang maitulong." "Gustuhin ko man, Wilson. Pero walang-wala na rin talaga ako eh." "Pasensya ka na, ha. Naubos na kasi ang perang naipon ko dahil panay rin ang punta ni Betty dito. At maski ikaw din." "Teka, sinasabi mo bang kami ang dahilan kung bakit wala ka ng pera ngayon?" "Wilson, wala naman ako sinabing ganun eh." "Yun na rin yun, Cora. Ginagawa mo pa akong bobo eh. Kung hindi ka sana umuwi, sana hindi ka mawawala ng pera ngayon. Matutulungan mo pa kami." "Pambihira,
Pag-uwi mo pa dito sa Pilipinas, wala ka na agad silbi. Nanlaki ang mga mata ni Cora sa narinig. Hindi niya lubos na akalain na magagawa siyang sabihan ni Wilson ng ganoon. Teka lang, Wilson. Ako? Walang silbi? Ilang taon ako nagsusuporta sa inyo at sa pamilya mo na ikaw dapat ang gumagawa. Minsan hindi ako humindi at umangal sa mga kinakailangan nyo. Hanggat kaya ko, ibibigay ko. Ito pa nga ang dahilan kung bakit galit pa rin hanggang ngayon ang mga anak ko sa akin eh. Dahil sa walang katapusan kong pagtulong sa inyo. Pero ngayon na walang-wala na ako, sasabihin mo ako walang silbi? Asus, nagdrama ka pa. Kung wala kang pera, edi tapos ang usapan. Huli nitong wika at umalis na. Nasaktan si Cora sa mga salitang binitawan ni Wilson sa kanya. Hindi niya lubos na aakalain na magagawa pa rin siya nitong pagsalitaan ng masama sa kabila ng kabutihan niya dito. Ngunit hindi lang si Wilson ang nagsabi niyon, kundi maski si Betterin. Dahil nang puntahan siya nito para manghingi ng pera ay wala din siyang naibigay. Kaya galit na galit ito sa kanya. Nang maubos naman ang tuluyan ng pera niya ay naisip niyang lumapit sa mga kapatid. Pero ganoon na lamang ang pagkadismaya niya nang ipagtabuyan siya ng mga ito. Wala din kami dito, Cora. Kaya sige na, umalis ka na. Sapat na ang budget namin dito sa bahay para sa aming lahat. Alam nga namang magdagdag pa kami ng isa pang palamunin. Hirap na nga kami dito eh. Pagtanggi ni Betty sa kanya. Naiyak naman agad si Cora. Dahil kahit 5 sentavos ay hindi siya nagawang tulungan ng kanyang mga kapatid. Sinubukan niya mag-apply ng trabaho. Pero wala siyang napasukan kaya agad na umabot siya sa puntong kailangan na niyang mamalimos para lang makakain. Iyon na nga ang naging paraan niya para makapag-survive dahil sa tuwing susubukan niyang lumapit sa kapatid na sina Betty at Wilson ay tinataboy siya ng mga ito. Nagtagal din sa ganoong sitwasyon si Cora. Hanggang isang araw, nang siya'y namamalimos ay ramdam niyang pinandidirihan siya ng mga taong nakakakita sa kanya. Niayaw nga siyang bigyan ng barya ng mga ito dahil ayaw siyang lapitan. Ramdam na ramdam ni Cora ang kabiguan ng mga panahon na iyon. Ngunit ganoon na lamang ang pagkagulat niya nang may humintong isang magarang sasakyan sa kanyang tapat. Nang bumaba naman ang nasa loob niyon ay doon niya napagtantong ang mga anak niyang sina Cyrus, Athena at Leia ang naroon. Agad na nagsibagsakan ang mga luha niya sa mga mata nang makita muli ang kanyang mga anak. Ma, sambit ng tatlo at agad niyakap ang kanilang ina. Naging emosyonal ang kanilang muling pagkikita ng mga sandaling iyon. At walang mapagsidlan sa saya nila na sa lumipas na ilang taon ay nagkasama na silang muli. Sabay-sabay na silang pumasok sa kotse. At nang makarating sila sa dati nilang bahay, ay doon na sila emosyonal na nag-usap-usap. Patawarin niyo ako mga anak kung hindi ako nakinig sa inyo. Ngayon ko napagtanto na naabusa nga ng mga kapatid ko ang kabaitan ko noon. At ngayon, na ako nang naghihingi ng tulong, inagtatabuyan nila ako at naging malupit na rin ang trato nila sa akin. Tama nga ang mga sinabi niyo. Ayos lang po yun, Ma. Nang malaman namin na ganito na ang sitwasyon mo ngayon, agad ka naming hinanap. Kahit naman galit kami sa'yo, di ka pa rin naman matitiis. Ikaw po ang dahilan kung bakit nandito kami ngayon sa kinatatayuan namin.
Ilang taon po kayo nagsakripisyo sa ibang bansa para po sa aming tatlo. Pasensya na din po, Mama. Patawarin niyo po kami. Iyak ni Cyrus sa ina. Magsisimula tayo muli, Ma. Ikaw, ako, si Kuya Cyrus at si Ate Athena. Wika naman ni Leia. Noon nga'y nagkapatawaran na sila. Nagsimula silang muli ng bagong buhay na magkakasama. Nang malaman naman ni na Wilson at Betty na maayos na muli ang kalagayan ni Cora, ay tumawag pa ang mga ito sa kanya. Pero hindi na iyon sinagot pa ni Cora. Dahil nang mga panahong nangangailangan siya ng tulong, ay wala ang mga ito at pinagtabuyan pa siya na para bak isang nakakadiring tao. Ngayon, nangako siya sa kanyang sarili na mas pagtutuunan na ng pansin at mas uunahin na ang kanyang mga anak. Kahit sa simpleng paraan man lang, ay magawa niya sa mga ito ang mga bagay na hindi niya nagawa noon. Pero bukod doon, may aral din siyang natutunan sa buhay. At iyon ay walang masamang tumulong. Pero dapat may hangganan din ang lahat dahil sa oras ng kagipitan, diyan mo lang makikita at malalaman ang mga tunay na taong handa ka ring tulungan. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang Dahil sa Labis na Kabaitan.